Hello, good evening. Good evening, Ma'am Noemi. Hi, good evening. Cut! Laugh! Puro love, Okay. puro cut. Sige. Sa mga nagtatanong dyan kung paano kami napunta dito sa US Virgin Island at hindi nakakilala ng Virgin Island, so virgin na talaga to. Ito nasa harap I-google nyo. Hindi na talaga to mga virgin. Pero kailangan yung malaman kasi malaking sahod dito. Pera-pera lang ang usapan. Okay, sige. Ma'am Noemi. Ito pala si Ma'am Noemi. And this yours, Dai. Okay. So, first question. Grabe. Grabe na to. Di ba? Hirap-hirapan ng show. Hirap. Ano ba yung mga requirements para makapunta dito? Una, dapat teaching ka sa Philippines. Pangalawa, dapat handa ang puso mo. Handa ang wallet mo. Dapat handa ang wallet mo, sabi nga ni Ma'am Lily. Pang-apat, kung hindi handa ang wallet mo, alam mo kung saan ka uutang. Okay? Pang-lima, dapat complete yung documents mo na kailangan. So, yun. So, ano bang uunahin? Documents or pera? Siyempre, documents muna. Pero, habang ano ka ng document, nag-iipon ka ng document, dapat nag-iipon ka na rin ng pera para mas masaya. Hindi ka mahirapan. Yeah. So, nakapunta pala kami dito through an agency. Pero may paraan pa din makapunta ka dito kung gusto mo mag-direct hire. Di maghanap ka na dun sa mga LinkedIn, ganon. Pahirapan mo yung sarili mo. Kami hindi. Pinarapan namin yung bulsa namin. Okay, so, ngayon, doon lang muna tayo. Abangan nyo ang next episode. Bye! Bye!